Pam, mag-asawa talaga kayo. Kasal kayo sa simbahan, sa huwes? Mayor po. As a mayor. Okay. So meron kayong marriage certificate. Yes, yun ma'am. Kasi ang gusto kong i-establish, Shari, kung mag-asawa ba talaga sa or in a live-in relationship. Gano'ng katagal na kayong mag-asawa? 14 years na po, pero 5 years marriage nakasal. Po. Opo. Ah, okay. Ano ang trabaho ni Raymond Emasa na asawa mo? Technician po, ma'am. Aircon technician po siya. Sa sarili niya ito, freelancer siya o may kumpanya? May kumpanya po, ma'am. May kumpanya. Okay. Ilan ang anak ninyo? 2 po, ma'am. Ilang taon na ang mga bata? Yung panganay, ma'am, 10 years old. Yung bunso po, 7 years old. Nakatira kayo sa isang bubong? Yun, ma'am. Kasi po, nasa probinsya po kami. Tapos siya po, nasa Las Piñas po. Saang probinsya kayo na nagsistay? Saan kayo? Nueva Ecija, ma'am. Sa Kuya po po. Gano'ng kadalas na nakakauwi sa inyo ang asawa mo? Simula po nag-lockdown, ma'am. Natiis nga po niyang hindi umuwi ng 8 months. Ay, pero lockdown naman talaga? Yes, ma'am. Pero sige. May way po na makakauwi po siya. Pero... yan ang sinasabi natin. Nakakaramdam na po ako ng something. Kung gusto, may paraan ng paraan. Po. Pag ayaw, may dahilan maraming po. Dahilan. Yes po. So, kailan kayo huling nag-usap ng mister mo? Last August lang po, ma'am, nung nagpadala po ako ng summon kasi po gusto ko po siyang makausap. Ah, so hindi na siya nagpaparamdam talaga na medyo matagal na kung kailangan siyang isummon? Nagpaparamdam naman po, ma'am. Kaso, ma'am, ibak po kasi yung sinasabi niya. Sa ginagawa? Yes, ma'am. Yun po yung point. So, hindi siya nakakauwi na rin nitong huling mga buwan na ito? Yes, ma'am, hindi po. Okay, pero sinabi mo na meron kang nahuli sa kanya ng mga gamit, ano? Yes, ma'am. And umamin na po sila, ma'am, na may kabit nga po at may anak na po. Ilang taon na yung anak nila daw? Sa pagkakaano ko, ma'am, 1 year na po this December. At nagsasama sila ng kanyang sinasabing ano? Yun, ma'am, kasi umuwi po si babae kasi nga po natakot po ata sa sinabi ko na baka kayo yung susunod na kasuhan and magla-live gaya ng nag-viral sa Cebu. Kasi yun po yung sinabi ko, ma'am. Matapang po kasi yung kabit niya, ma'am. Bobo nga daw po ako, tanga, ma'am. Tsaka lumpo. Kaya po masakit po yung side ko. Kaya andito po ako ngayon para makita po nila yung... Oo, hindi. Lalaban ka. Lalaban yes, tayo, di ba, Shari? Oh, yes. Hindi tama yan. Lalo na, di bali na lang na wag sa sarili, ano? Yung sa mga bata. Magkano ang nabibigay na sustento sa'yo? Ang usapan namin, ma'am, ang agreement po namin sa barangay, ang hiniling ko na lang po, 6,000 per cut-off po. So, quincenas katapusan, parang yes, ganyan? Ma'am. Yes, okay. So, 12,000? Yes po. Malaki ba ang sweldo? Depende po, ma'am. Pero alam ko po, malaki po kasi overtime po. Okay. May nakukuha po akong mga payslip, ma'am, umaabot po ng 20 plus, 17, 15, ganun po. Oh. Ang nangyari po kasi, ma'am, di ba po may agreement, pagbalik po ng Manila, dala niya na po yun. Mm-mm. Ngayon po, nakiusap po ako kay accounting na... Diretso? Diretso, ma'am. Nagmakaawa po ako doon na may bata po na Mm-mm. binubuhay. Ang nangyari po, ma'am, dinedak po lahat ng kautangan. Kaya po lang natitira. May kaukulan na halaga lang or percentage na dapat naiiwan. Hindi pwedeng yung deductions lahat-lahat maibabawas nga, kahit na may authorization. Marami yes na tayong mga kaso na ganito. Ma'am, paano kayo nagkaroon ng kasunduan na 6,000, 6,000? Eh ma'am, kasi po ngayon nga po, sabi niya, pamilya, ayusin. Pero hanggang salita lang ma'am eh. Nagpapatawad po ako kasi mahal ko po yung mga anak ko. Kaso ang nangyayari ma'am, iba po eh. Kasi sabi po ni Kabet, file me a case, sabi po niya, ma'am. Oh. Wala daw pong nakukulong sa pagiging kabit. Ah. Yun po, sabi niya. Ang hinihingi mo ngayon is yung sustento. Yes, ma'am. Wala ka pang desisyon sa kung ano man ang kaso na isasampa mo sa kanila. Meron na, ma'am. Or kasama na yon. Kasama na yon. Po yun, ma'am. Raymond, si Attorney Aina ito, kasama ko si Michelle Roman. At ito nga, nagre-reklamo si Pamela dahil hindi ka na nga nakakapagbigay ng obligasyon mo sa pamilya mo. Ano naman ang masasabi mo? Itong sinasabi po ni itong si Mrs. Ma'am, itong si Mamila, ah, hindi ako nakapagbigay ng sustento. Ang natatamdaan ko, ma'am, is chicken to the last, ma'am, na sahod ko is hindi sapat na 6,000 yung natirang sahod ko. Dahil may mga deduction pa ako, ma'am. May utang ko sa kumpanya. Ngayon, hindi na ipasok sa ATM dahil hindi sapat na 6,000. Raymond, saan ka may utang? Sa kumpanya? Sa ako, ma'am. Sa kumpanya, ma'am. Sa kumpanya. Okay. So parang cash advance. May mga deduction kasi ako, ma'am. Eh. Oh. Magkano ba sweldo mo kabuuan? 50,500 yata, ma'am. Mahigit 20,000. Tapos kung may overtime, umaabot ito ng? Pag may mga overtime, ma'am, minsan umabot ng mga 15, gano'n. Ang kada kinsena. Hindi naman po gano'n na palang isahod. Gano'n ang Okay. Ang nasasahod. Yung second to the last na sahod, ma'am,
hindi buong 6,000 yung matirang sahod ko. Kaya, yun sa accounting namin, hindi na pinasok sa ATM ko. So, isang dahil lang din yun na kung nagalit si Mrs. Pero ang ginawa ko, ma'am, ginawa ko pa rin ang paraan. Dahil yung anak ko, nagkataon na sumabay yung hika niya, natake siya ng hika, magpadala ko ng 7,000. Tapos itong bandang uli, ma'am, itong last na sahod, ma'am, hindi pa rin ipadala yun, hindi pa rin nakapasok yung 6,000 sa ATM. So, yun ang inamin ko ngayon itong bandang uli, na hindi sapat yung naibigay ko sa pamilya ko, ma'am. Pero tama ba, Pamela, na nagawa ng paraan para mabuo pa rin niya yung 6,000? At, well, actually, ang sabi niya, 7,000 daw ang napadala niya nung isang kinsena. Noong August po, umuwi po siya, ma'am. Diba, doon po kami nagkaroon ng agreement. August, September, ma'am, may nasahod po siya noon, 2,500, yun, ma'am. Tapos, September, may time po na 1,000 lang, ma'am. Tapos, nung nakaraang cut-off, ma'am, yun po yung 7,000. Pero yung 7,000 po na yun, syempre, ma'am, nakautang po ako, pinantapal-tapal ko po yun para lang po sa pang-araw-araw namin. Pero yung 7,000 na yun, isang kinsena lang yun, tama ba ako, Raymond? Yes, ma'am po. Oo, kasi ang usapan talaga, nung nagbaranggayan kayo ng para susustento, 6,000, tama ba, Raymond? Yes po, opo. Sumang-ayon ka dito, Raymond, na 6,000? Kasi, ngayon po yung hiningi ni Mrs. Ma'am. Ako naman po, ma'am, hindi naman po ako nagre-reklamo kasi wala naman akong ibang inisip kasi pamilya ko po. Kahit na mga hindi 6,000, kahit 10,000 lang kung kinakailangan, ma'am, kung talagang kaya ko lang, ba't di ko ibigay, ma'am, yung pamilya ko. Eh bakit nga umabot sa puntong 1,500? Alam mong nag-aaral yung dalawang bata. Na humingi ako sa iyo ng pasensya kasi sinasabayan pa ang mga deduction ko ng una sa opisina, yung mga utang ko. Pwede ko bang malaman kung ano yung deductions na yan? Matagal ko nang hinihingi yung breakdown. Walang mapakita sa akin si ma'am, pati ikaw. Deduction na yan, minsan nakakasi ako ng mga 1,000, minsan 2,000. Saan napupunta? Sa kabit mo? Anong pisong duling, hindi nahingi, pero sa conversation nyo, puro hingi ng pera. Raymond? Wala akong binibigay sa kanya. O di saan yung, napupunta? Yung nakita mo na conversation na yung 2,000 na yun, yun yung inutang ko sa kanya. So, ikaw ang umuutang pa dito sa The Other Woman. Sandali lang, yes, Raymond, ano ba yung pinagkakautangan mo? Mga lending ba yan o advance hindi lang ito? Hindi po siya naman eh. Hindi advance po siya, lang. Ano, hindi siya lending. Okay. Ngayon, ang gusto nito rin, magkano ba ang yung kabuuan ng utang mo at magkano pa ang kailangan bayaran? Hindi ko siya masasagot kung magkano pa, yung ano yung saktong halaga. Pero sa palagi ko, ma'am, siguro hindi na po siguro abot sa ngayon, hindi na siguro abot ng 10, mga ganun siguro, ma'am. Para sa iyo, Raymond, kailangan mong malaman kung magkano pa ba ang naiiwan o natitira mong utang at ilang buwan or taon pa ito na babayaran mo sa magkano kada kinsena sa katapusan. Para sigurado tayo. Oo, para sigurado tayo na meron may iiwan para sa iyo, pero naka-priority ang para sa mga bata. Okay? Yes, ma'am. Kahit nabukas, ma'am, pwede ko kayong i-update agad, ma'am, eh. Kung magkano, ma'am. Kasi malapit naman ako sa opisina. Umuwi naman ako sa opisina. Oh, sige, very good ka dyan. Oo. Walang problema. Okay. So, ano ba? Nag-usap na rin ba kayo na magkakaroon kayo ng, ano ba, legal separation, annulment? Ano bang klase? Yung sa amin, ma'am, ni Pamela, ma'am, hindi na, ma'am, hindi na ma'am sa iniwan. Yung sa akin po, ma'am, marami akong pag-aninlahan sa si ma'am, eh. Dahil na rin sa pagkukulang ko sa asawa ko dahil inamin ko na, ma'am, na gawa ko ng kasalanan. So, yung kahihiyan ko, ma'am, nahiya ko sa kanya. Mahal mo pa ba si Pamela? Kung sa mahal po, ma'am, mahal na mahal po, ma'am. Hindi naman po ibang tao niya, ma'am, nung nakilala ko dati, talagang minahal ko naman po, ma'am. Ganyan ka ba magmahal? Dalawa? Kung mahal mo, paano nagkaroon ng third party? Nasasabi lang niya sa akin niya, mahit ng ulo niya dahil kahit sino ba bang taong makagawa ng kasalanan, hindi ba init ang ulo mo? Itong nangyari naman third party naman po, ma'am. Nung pagkatapos ng ito, yung hindi pa naman tapos totally ang lockdown, ma'am, ang COVID. Itong mga nagdaang taon, ma'am, na medyo lumuwag na ECQ, yung mga quarantine. Oh. Nagkita po kami itong yung third party, ma'am. Hindi ko na kailangan po niya ikwento kung ano naman nangyari, pero yun nga po, nagkita kami hanggang sa nakaubuo ng bata. Ano nangyari? Papaligoy-ligo pa ba yan? Iyan din pupunta yung usapan. Oo nga. Sheena, mukhang nasasangkot ka sa isang tinatawag na love triangle dito. So ano naman ang masasabi mo, Sheena? Nakat na po yung communication namin. Last September pa po. September po din yung last communication namin ni Pamela. Yung sinabi niya na, tama, ayoko na po talaga ng gulo. Yun po yung last po na communication namin, naming tatlo. Okay. Oo, pero nasira mo na yung pamilya ko eh.
Okay. Diba? Kahit mag-sorry ka nang mag-sorry, hindi mo na mababalik yon. Hindi po ako nagpapasustento po kay Raymond po, saka yung bata. Talaga hindi lang? Po kami, never po kami humingi ng sustento sa kanya. Yung sinasabi po ni Pamela na nag-ano po ako ng 10K, yung ano po, yung tinanong ko si Raymond na nakapag-stay ka ng 10K, concern ko po yun kasi day before po nun, umiram po sa akin si Raymond ng Pangas, pauwi po ng Nueva Ecija. Kaya po, nagtanong po ako sa kanya kung naka-CA na po ba siya. Yun lang po yung point ko dun. Pero never po po tinanggap sa akin yung 10K na yun po. Sheena, alam mo ba na may asawa po si Raymond nung nagkaroon kayo ng relasyon? Opo. Pero kahit na may asawa siya, alam mo rin na hindi siya hiwalay? Yes po. At alam mo rin na walang patutunguhan kung magkaroon ka ng relasyon sa kanya dahil may iba, may legal na hadlang para magkaroon kayo ng sarili ninyong pamilya. Yes po, kaya ako po nga po kinakat. Saka never po akong talagang inaano ko po sa kanya na pumunta o ganun po, hindi po. Kasi iba din po yung dumadating sa akin ng mga kwento. Pero tama ba doon sa conversation mo, Sheena, kay Pamela? Kasi Pamela, may sinasabi ka na yes, ma'am, matapang si Sheena at sinagsasabi. Yes, anong sinasabi actually ni Sheena? Sabi niya, ma'am, wala daw po akong trabaho. Mm. Bobo daw po ako, tanga, lumpo. Mm-mm. Yun po yung mga words niya sa akin na hindi ko po makakalimutan, ma'am, kaya andito po ako ngayon. Kasi pinaglalaban ko po yung karapatan ko bilang legal na asawa po. Hindi po Sheena? Ganun yung ano po, sentiment. May screenshot ako lahat. Na. Diba sabi mo, cyberbullying? Diba pag din, sinasabihin kita ng kabet, anong sabi mo sa akin? Ididimanda kita. May tito ako sa cybercrime, di ba? Kilalang tao ang pamilya ko, pero bakit pumayag kang maging kabit? Nagmakaawa ako sa'yo, kaya sa inyong dalawa, kulang na lang lumuhod ako, di ba? Di ba sabi ko, isipin mo yung pamilya mo, yung mga anak mo, magbagong buhay tayo, pero anong ginagawa nyo? Habang nagpapatawad ako, gumagawa pa pala kayo ng isa pang anak, di ba? Ilan ba ang anak ninyo, Sheena? Wala po kami isang anak po, wala po. Wala kayong anak? Isa lang po yung anak namin. Yung sinasabi niya, isang anak, wala po, hindi po yung totoo. Sinungaling ka, di ba sabi mo, nakunan ka na dahil sa stress sa akin, dahil sinabi ko sa'yo, maghanda ka na, dahil baka mga anak ka sa kulungan. Di ba sabi mo, nakunan ka, di ibig sabihin, sinungaling ka pala. Raymond, dalawang babae na ito ngayon, Raymond, ang kaharap mo, napakaklarong, ano ba, love triangle ba itatawag ko dito, Shari? Pero ikaw ang punot dulo, Raymond. Anong gusto mong mangyari ngayon? Anong gagawin natin ngayon? May balak po kasi silang bumuo na po ng pamilya, ma'am. Yun po yung nangyayari, ma'am. Kaya nandito po ako ngayon. Okay. Kasi kung legal na kaso ang pag-uusapan, dun tayo ngayon makaharap sa tinatawag na concubinage. Shari, ang concubinage, yun ay iba kasi ang batas para sa lalaki at sa babae. Yes. Pero kung para sa lalaki, kailangan natin ng maraming ng ebidensya talaga. Yes, na ma'am, nagsasama sila under scandalous circumstances, mayroong sexual relations, etc., etc. Although may anak, mapapatunayan ba na anak nga ito ni... Anyway, mga detalye yan, ano? Okay. Pero kung legal ang pag-uusapan, may laban talaga si Pamela. Okay? May laban talaga si Pamela. Nariyan na rin ang paniniguro na yung suporta para sa mga anak ay hindi mawawala, 'di ba? So ito, gusto mo silang kasuhan? Yes, ma'am. Pagbayaran po nila yung mga pinaggagawa po nila sa akin kasi napakabait ko pong tao para magpatawad po ng ilang beses po sa lahat po ng kalokohan ginagawa nila sa akin. Paano kung kunari pag nakasuhan sila at tapos actually magiging convicted, huwag ka nang aasa na merong sustento? Yes, ma'am. Mas okay po yun, ma'am, kaysa po araw-araw po akong binubugbog ng sakit ng consumption, ma'am. Paninindigan ko po yun, bubuhayin ko po yung mga anak ko. Ma'am Sheena, sa inyo po ba talaga yun, ma'am, yung panty and vibrator na dala ni Sir Raymond? Raymond, ano ba yung mga yes, epektos na dala mo na nahuli? Kasi itong si Mrs. naman kasi, that time kasi, ma'am, hindi ko rin maintindi na, kaya halos nagulo yung utak ko, ma'am, yung isip ko, ma'am. Ikaw pa ngayon. Sa mga panahon na nagugulo na utak ko, ma'am, mas lalo pa niya rin pinagulo. Hindi ko naman na siya yung sinisisi ko. Sino ba kasing may gawa? Di ba kayo? Dala-dalawa yung babae mo sa kaya sino nga, ba diba, naman gugulo yung hindi naman na. Sinasabi ko lang naman na hindi mo kagawa, di ba? Oh, eto. Si Miss Sheena. Sinabi ko sa anang ko. Pinapaliwanan ko lang naman kung paano naman nagdaga yung sakit ng ulo ko at kung bakit. Pinili mo nga kasing dalawa ang asawa mo. Di ba? Raymond, ikaw rin lang ang naman ang kumuha ng bato na ipupukpok sa sarili mo eh.
Yun ang sinasabi dito ngayon ni Pamela. Pero oo nga po, Mami. Oo, kaya ako binabalikan yung mga epektos na nahanap sa iyo kasi parang naghahanap ka talaga ng dahilan para mahuli. Si ano daw po ang naglagay nun, ma'am? Si babae po kasi gusto niya po talagang wasakin yung pamilya namin, ma'am, kasi gusto niya pong siya po ang panindigan. Yun po yun. Sabi nga po ni Kabet, hindi daw po sa kanya yon, sa asawa ko daw po. Eh, nagtaka po ako. Saan po gagamitin ng asawa ko yon? Sa puwet po ba? Sheena, meron bang ganun na kaganapan na ikaw ang ano, planting of evidence ang tawag ng Shari kung sa drugs? Hindi po totoo yan. Hindi po ako naglagay doon. Ay, kung hindi galing sa'yo. Umuwi po siya. Wala na po ako sa Manila, no? Sinungaling ka? Na po ako nung umuwi sa November po yun. Lahat ng conversation nyo na makakayop na sa akin. Hindi, August eh. August ito na huli, di ba? Hindi po. Yung sinasabi po niya na gano'n, November po yan. Hindi po yan August. Kailan mo nahanap yung mga epektos? Noong ano, ma'am? Last year pa po. November po yun. Wala na po ako sa ano noon, Manila po. So, ang ibig mo sabihin, isang taon na kayo na hindi nagkikita ni Raymond? Sheena? Mayigit na. Yes po. Kailan lang nung graduation ng anak mo na inaasahan kang umuwi, di ba? Magkasama kayo? Anong sabi mo sa akin, Sheena? Pasensya na kasi inabot kami ng kalibugan ng asawa mo. Tama ba yon? Ay, nako. Hinihintay ka ng anak mo? Nagsalita ng ganyan. Wala po. Bastos so, ka. Nasaan yan? Nasa conversations may, yan? May conversation yes. Po ako niyan. Sinabi po ko po sa kanya na pinapauwi ko nga po si Raymond nung time na yun, nung graduation. Kasi si Pamela po, panay-text sa akin. Tapos nag-text naman po ako kayo mo na bakit hindi ka umuwi. Yun po, may screenshot din po ako nun ng mga conversation namin. Hindi ko po siya kasama nung time na yun. Yung mga panahon, ma'am, na ano, pilit ko na ibabalik yung loob ko sa kanya, yung ano, yung dati namin samahan. Pero ang hindi ko masyadong malinaw, ma'am, kung bakit siya nagpanggap bandang huli, sinabi niya na nagpanggap siya. Oo, na, alam mo ba kung yung bakit? Yung lalaki na ito nagpanggap na pumasok. Biglang pumasok eh. Ang sa akin, ma'am, yung mismong tao na nakakausap ko sa text, sinasagot pa niya ako, nakipagpalitan pa sa akin ng mga mura. Unang-una pa nga, siya pa yung, ano eh, unang, mas may ganang pinagmura ako. Tindihin mo naman yung... Dito, ganyan daw ginagawa sa asawa ko. Eh kung ako yan, parang araw-araw sa... Ay, hindi daw ako harapat dapat. Di ba, ma'am, sa akin, pasisisi yung mga pagkakuhan nila. Sa akin, Pamela, na, dati niyang, at si Pamela, na nagkwento sa akin, na isang bihis, pumunta doon sa bayan, at niyakap daw siya itong William na to, yung ikin daw niya. O ganito. Yan, nagalit pa nga ako dahil nagsilos ako. Siyempre, asawa ko yan. Pinagtutuloy-tuloy niya yung mga kwento na yun na, ano, na binibigyan siya ng pira daw ni Witong William. O. Ang ginawa ko, binigyan ko siya agad ng, ano, sinindang ko agad ng gigas si Pamela at ibalik niya yung pira na yan. Ayaw ko, sabi ko, na galit ako. Ayaw ko na magkaroon ng utang na loob sa lalaki na yan. O, sige, ganito, ibalik ha? Mo yung pira total, na yan, hindi, wala rin namang ibang patutunguhan nito kung hindi korte o pagpapatawad. Ano kaya, isa pang beses na magbarangay kayo para ayusin natin yung suporta sa pamilya tulad nung sinabi ko na alamin, kunin ang copy ng payslip, alamin kung magkano pang natitirang utang para sigurado tayo doon sa quincenas katapusan na maipapadala ni Raymond. Ma'am, gusto mo akin, po ba yun or diretso na tayong kaso? Parang malabo na po kasi ma'am eh, kasi bukod po sa pagbababae, sugal. May isa pa po akong ano sa kanya ma'am eh, sa paggamit po ng... Mahirap na po kasi ma'am eh, pag ganun. Okay. So maraming paratang dito na dapat panagutan or sagutin ni Raymond. Kaya, Shari, tutulungan natin si Pamela yes, with the legal option na sampahan ng kaso dahil hindi naman ni rin niya iniintindi ang hindi dumadating na sustento. Okay? So kung ano't ano man, Raymond at saka Sheena, yes, Sheena, damay ka din naman talaga dito. Maghaharap kayo sa husgado. Yes, ma'am. Gusto ko pong pagbayaran nila yung mga ginawa po nila sa akin, sa pamilya ko po. Para magtanda naman. Sige po, Ma'am Pamela, kausapin namin kayo din, papa-assistihan namin kayo, ma'am, no? Yes, na po. Para makapag-file kayo ng kaso. Laban yes, dito po. Kay Sheena and kay Raymond. Ngayon, alam na po ni Sheena na meron po talagang nakukulong sa pangangabit. Yes, kasi ma'am. Baka hindi po siya aware. Matapang sige po. Po eh. Yes. Sige po, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am. Okay, ha? Salamat po. Magandang hapon thank po. Thank you. And Sheena and Sir Raymond, maraming salamat po at magandang hapon po.